Magandang araw ka-alternatibo. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang benepisyo ng gumamela sa ating katawan. Ang gumamela o Hibiscus rosa sinensis ay karaniwang nakikita sa maraming lugar sa Pilipinas. Kilala ang bulaklak nito na may matingkad na kulay, maaari itong tumubo kahit saang lugar at tinatanim din bilang halamang ornamental. Narito ang benepisyo ng gumamela. Ang bulaklak ng gumamela ay ginagamit sa paggamot sa pamamagitan ng pagdikdik at pagkuha sa katas nito. Ang dahon naman ay kadalasan dinidikdik at pinangtatapal sa ilang kondisyon sa katawan. Ang balat naman ng kahoy ay kadalasang nilalaga kasama ang ilan pang bahagi ng halaman. Ang ugat ay pwedeng ilaga at ipainom para magamot ang kondisyon sa katawan. Ito ang mga sakit na maaaring magamot ng gumamela: pigsa, mga bukol sa katawan, sore eyes, pananakit ng ulo, hirap sa pag-ihi, ubo, hirap sa pagdumi at lagnat. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring tumawag sa numerong 0915-497-7493 mula dito sa Dok Alternatibo Ipil Branch. Ito po si Riza Minyosa Gumaon na nagsasabing ang kalusugan ay kayamanan.